Mga weeks, magluto tayo ng merienda. Yan o. Pansit bihon guys. Repolyo. Bawang sibuyas, carrots. Ayan, may hipon tayo. Hipon mga kamix. Yan o. Yan, carrots. Yan, gado. Repolyo. Ayan o, bihon. At nandun na yan ng baboy. Ayan o. Pinakuluan na natin. Para pag-gisa, malambot na siya. Guys, maya lang. Guys, ito yun natin guys. Yan natin guys yung bawang. Yan. Sibuyas guys, sabay-sabay na natin guys. Para madali maluto guys. Saka hindi putok-putok ang ang baboy. Yan guys. Tama-tama yan guys pag naluto yung baboy. Hindi. Ano na rin yung karo niya. Yan. Ipon guys. Lagay na natin yung kanyang ipon. Yan guys. Lutuin lang natin guys. Ito. Ay mapansit. Bihon. Guys. Lagyan natin guys ng toyo. Yan guys. Lagyan muna natin guys sa toyo. Lagyan natin toyo. Yan. At yung carrots guys, lagay na natin din. Para sabay-sabay na guys ang yan, wala na sila ng lasa guys. Yan. Lagay na natin guys yung sabaw ng pinagkuluan ng baboy guys. Yan. Yan guys. Kuluin na lang natin muna yan guys. Yan guys. Lagyan natin paminta guys. Okay. Pampalasa guys. No cube. Yan guys. Gulong-gulo na siya guys. Gulong-gulo na. Guys, natin natin yung bihon.
Guys, yan ang kanyang bihon. Yan ang ating merienda ngayong hapon. Guys, ang bihon guys, pansit bihon, ang ating merienda. Ang guys, oh. Guys, paluto-lutuin lang natin yan. Mag-iwalay yan guys. Guys, iwalay natin guys. Para madaling maluto. Guys. Yan. Yung mga kamix. Gulong-gulong yung mga kamix. Oh. Yan mga kamix. Manuluto rin naman ang ating merienda sa hapon. Mga kamix. Oh. Lagyan pa natin mga kamix ng paminta para may aroma siya ng paminta. Ang siya. Sabihin natin guys ng magic mga kamix. Yan. Haluin natin ang haluin. Yan. Mga kamix. Kamix, tama-tama lang yung alat niya mga kamix. Lagyan natin yung repolyo. Ayan guys. Mga kamix, yung repolyo na, lagyan na natin. Ayan. Ayan mga kamix. Ang kanyang repolyo. Hindi lang. Muli mga kamix, nakaluto na naman tayo ng pangmerienda. Yan, pansit bihon mga kamix.
Yan, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye!